Hello you guys, good morning. So today's vlogmas, I'm going to cook a shrimp. It's gonna be like honey, chili, garlic shrimp recipe. So I just found this one at I googled it, Asian style, because with a still with the skin on it and head. So that's what how I like it. And also I cook with rice for my dinner tonight. So that's my vlogmas for today, and I'll see you guys later. Bye. So guys, tapos ko na siyang nalinis. Kinuha ko lang yung ano dito sa loob. So nalinis ko na siya, pero the skin is still on. Yung gawin ko mamaya is chili garlic fried shrimp. Yan. So nilinisan ko, pero ano pa, mamaya ko pa siya lutuin. Ilagay ko lang siya sa fridge. It's ready to cook mamaya. Yan siya. Is a jumbo shrimp size na binili ko sa Asian market. So kailangan mo siyang lutuin kasi baka maano siya, you guys, tawag nito ma-frozen cook or something, maano siya, baka maluto siya ng sa sobrang ginaw. Yan. So kailangan ko na, at ito lang yung natira. So I need something like this to in here. Mayroon sila sa Latino ganito, pero gusto ko yun sa Asian store. Iwan ko kasi hindi pa siya nalagay sa freezer. Yan. So gusto ko siya kasi sometimes gumawa ako ng soup. Yan, ang shrimp gamitin ko. Masarap siya pag winter at soup kasi masarap maghigop ng sabaw. So yan muna ngayon, i-set aside ko muna siya sa sa fridge. Yan, lagyan natin ng takip para mamaya kailangan natin i-imiti kaunti para may space.
tapos ko nang naluto yung honey garlic chili shrimp. So, ganito siya yung hitsura. Ang sarap ng bongga. Marami akong makain na rice nito mamaya. Kasi, ano yan nyo guys, dadalhin ko mamaya sa trabaho.